안녕하세요. Ready na Mindua. Ano nitulog ka na? Tapunan sa kali. mana kong kauban riya. Hello. 감사합니다. Ready na ka? Manarang ka na tandua. 안녕하세요. 나 카론을 스납솔. 스타한 ako kung may kaya. Humaw ka, ito na mali. Para tura kayo. Dahil ko rin ano yung snapshot. Iputo na ko rin sulod. Kung kasi mga sulod ay sumisakpan ako sa laliyag. Sulod sa loob. Sakpanin mo mga uyab na snapshot. Nanulog sila laliyag at para tura kayo. Tulog-tulog lang sa kwarto. Tulog-tulog lang sa laliyag. Mauna ni puro ti mo uyab. 안녕하세요. 멍청이랑 라피카로 솔로 코리아. 안녕하세요. Ready na Mindua. Nanong nitulog ka na? Tapunan sa kali. mana kong kauban riya. Hello. 감사합니다. Ready na ka? Manarang ka na tandua. Sarada na ako na Morning na kung kamusta na ka? Morning na sol. Pwede na doon ka pupunta. Pilay tayo ba ni? 500, pila ka oras? Oy, 500 lang per night. Tabunan ako. Sino ko magkawas na riya? Ay, nagawa na. Ready na ka? Ready na ka riya? Ay, okay kayo, 500 lang. Diba? Okay kayo. Tapos malingaw na mo si mong partner riya. Ito may gibuhati mo. Sugta na nato na Ano yung sulod mo ka na yan? Ready na ka? Okay kayo? Asa mo? Masa man? Mag-storytelling na tanduwa? Sugta na nato na 안녕하세요. 코리아 morning family suite. Kind of good for 4 to 6 person. Happy kayong family ng 3 3 mo magtumog-tumog. Okay kayo. Karon kawas ko pwede punta sa Good for Lovers. Wow. 3 mo magkisi-kisi sa mga uyab. Pero wag mo'y forever. Okay ka, Patiri na mo, ato na mo rin mga Koreano. Okay ka, Tiri mo magkisi-kisi sa mga uyab. Tiri mo magtulog-tulog. Pero walay forever. 안녕하세요. 3 minutes tulog na. Lamig kang tulog-tulog niya. Pero di mali ako yung TikTok. Ipiyaan ko niya. Kikao.
enjoy the little things, kaya wala magtukay. Ako big dreams, baby pila ka na mga ko. Di pa umaup na. Welcome to the new life. Alam mo na couple na kayo ng buhi. Pagpagkalang mo, kurog kayo siya kamot. Mano siya itong kanina, kurog kayo siya kamot, sa kurog po siya pagpapay. Pasmado kayo siya kamot, o sa kipuwari mo. Mano nila kao ba narias, ikatawa. Ano siyo? Anong murakag na rabbit? Anong kao ba murakang karo? Anong tukoy ko maka? Mano ni kayo, gaitso na tadis lang napsul. Kaya mo mga tulog niya, oh. Oh, kuya kayo. Magluhod-luhod na tayo eh. Pamindot kayo. Good for one person na ni siya. Pero kung gusto mo duha mo, magluog ka na mo rin. Ano siya, okay kayo. Hoy, ako sa salamin. Ikot kayo. Binito kayo sa kasalan ni Daria. Tukong mo Daria. Kuya kayo. Moni kubo-kubo nila. Kaya nakikit ang itong mami ko. Picture-picture siya silang uyab. Tapos nagpulag dahil sila diwa. Nagpulag kaya po mo. Kay wife forever. Oh. Hoy. Hindot kayo. Kayo. Hoy. May amat tulog na yoy. Anong nga sa'yo mga kambing? Ako nang ba ito tayo mga tulog ya? Kuya pa na yung hey, seryoso na kayo? Ano nga sa'yo mga kambing? Kasi sa'yo, ako dira sa kubo, sa nagtul. Grabe nintot ka sa katawan. Tugnaw kayo. Pagkating ka sa katugnaw na kita. Kita na sa inyo ako. Parentora kayo ba? Mama, upat pa lang mo. 600 pesos lang. Pwede po awat na tayo. Tapos makasunod ka pa tayo. Masikit ka na rin mo natin. Ano sige mo tayo natin. Kahit matapit, madlok ko no. Kaya rin patalo na kong sulod. Ano na may isang sulod? Na okay kayo. Magkatao lang. Kung na kayo yab, pwede na magkatao. Hinto kayo. Maglikit-likit mamulok sa mo. Ay, nari mo dito. Hinto kayo. Tulog ka niya. Tapos, likit-likit na mo. Lamig kayo. Nakita ka rin na diritanan. Pangat ko na lang pisaya. Kung pwede ka mo ulit kubo-kubo. Kayo. Kamsahamnida. Mag-week na sir, atong na ang Sa 6. Ayun. Try ang 6. Kaya gampigil daw na nila. Tanungan daw na ito na nila sa pikas. Dila. Hawa daw. Lang mali. Tanungan ng baterya. Asa na nila sa gilid oh? Pati ka natutog ka. Ihadlok kayo. Oh, Light naman siya. uy, nada yun. Di makita.
Annyeonghaseyo. Para di mo sa akong kumadriya, makita lang yung mong balay ang North Pole. Tapos, at pa nga na, ang 24 hour na convenience. At ito na mo nili. Pagpili mo ka. Barato na. Tapos, ikot pa. Okay kayo. Annyeonghaseyo. Anak ko diriya karon. Kaistoryahan na ako ang ilahang Tiperia. Hello Kurt, kumusta ka na? Annyeong, kapahani mo eh. Ano kayo ya? Kaya ato Korea, kaya magkakala ko kung tagpila ninyong napsol. Tagpila ninyong hang napsol diriya. Ang capsule naman, sir, is good for one person, 500 pesos per night. Hoy, parato kayo. Dool pakit kayo diriya sa town. Tapos, tagpila yung kubo. Is Ano ulit, sulirap yung mata. Ano ulit, tuyok-tuyok yung mga iPhone. Para magkagkuha na, para makag-exorcism. Ituyok yung mga iPhone sa mata. Di sukarap ka. Napila kubo. Astik sanid kayo. Tuwa nakabok sa mga makuyab tira. Kung nakapoy kayo mo sa trabaho, tapos at tura mo riya. Di na mo maulig palay. Kamunto ka riya. Sa imong uyab. Ako, minyon ako. Bukpok ko sa kuya ba ne. Karon, natay double size bedroom. Kung saan man siya, tapila rin siya. 1,000 per night. Oh, good for two. Oh, kuya kayo. Kaya pwede ka makatalag pagkaon. Kung magkawas ka, may convenience. Di ka makutma dito Di ko kakalibangaon. Tapos, ang aside sa to, ang family, dapat ay isa. Ano di tanong ka na, di ka ka-memorize. Wala kayo, gusto ko si Sir Chiromana. Wala mo keep memorize. Napilang inyong ko niya, family. Oh. Family room or barkada room. Nano mo tanaw ka sa taas? Naro ko na rin. 100 per night. Good for four. Good for four. Kung gusto mga pamilya niyo gikan og get food, tritso na mo riya. Saan man kung walk-in ka, kailangan ba magpa-reserve riya? Tritso na. Kung puno, asa may matulog. Kawas talaga may kung puno-puno. Pero pag wala ka, tritso na walk-in. Barato na kayo ni. Ngano sige magkatawa. Ngano mura na kagrabit. Thank you kayo, Kurt. Salamat kayo. Ito kayo lokal niya. Sarang iyo. O pag Gangnam Style.